So hello guys. So for ingay naman ito. Hello guys. So for today's video is unboxing and installing this showerhead 12-inch high pressure. Hindi ko mabasa ng liit. Hello guys. So for today's video is unboxing and installing this 12-inch showerhead with handheld. So let's start opening it. So guys, I just bought this one through Amazon and we will try to install it. NERDON showerhead combo. Baby! Mag-Tagalog na lang kaya ako. Tagalog na lang? Hindi ko alam sasabihin ko sa English eh. Gawa mo kaya ako ng ng script. Bebe! Gawa mo kaya ako ng script. Gawan mo ako ng script. Gawan mo ako ng script. Gawan kita ng script? Oo. Para saan? Dito. Ito na yung showerhead. Ito yung 12-inch showerhead. So thin. Handheld. This is with 5 settings. The hose. I think this is the regulator. Okay. Wrench. And extension. So come on, install na natin. So umpisa na natin yung pag-install ng showerhead natin. So tatanggalin muna natin tong lumang showerhead. Bago natin ikabit tong 3-way diverter natin, lagyan muna natin ng thread sealing tape to. And dito nilagyan ko na rin siya ng thread sealing tape. So pwede natin ikabit. So make sure na meron siyang yung washer niya sa loob. So meron ng kasamang wrench yung yung binili nating item. So next na i-install natin is yung arm. So again, make sure na meron siyang washer sa loob. And then nilagay na natin yung thread sealing tape. So next na install natin is yung shower head. Again, make sure na meron siyang washer sa loob. Next natin i-install is yung hose. So itong part na to yung ilalagay natin sa 3-way diverter. Yan, make sure na may washer sa loob. Next is yung hook para sa handheld. So it's up to you guys kung saan nyo ilalagay ito. It's either here, o sa baba. Tapos na natin i-install yung bago nating showerhead, yung 12-inch Rainfall showerhead na may kasamang handheld. So tara na, pwede na natin subukan. So ito na, subukan na natin.
Buksan in 3, 2, 1, go! Tanda lang. Ayan na guys, magana na. So, pag yun nasa baba, ito lang. Ito lang yung gagana. So, pag ilalagay natin dito, sa gitna, share. Ito, tsaka ito. Pag ito naman, sa taas, yung handheld lang. So, yes. Yes. So, siya. Guys, tinatry ko na yung ano, gamitin yung pero guys, naliligo na tayo. Ganda. So guys, maganda. Maganda yung shower. Feeling ko, naliligo ko sa ulan eh. Yung malakas na ulan. So, subukan nyo rin siya guys. Ganda.